what is up guys? Good morning, good afternoon, good evening kung anong oras nyo man to pinapanood. So ngayon guys, bago magsimula tong video na to, gusto ko muna kayong batiin ng maligayang bagong taon. Sana na-enjoy nyo yung bagong taon nyo guys. Sana na-enjoy nyo yung pagsalubong ng bagong taon nyo. Sana naging safe kayo. At yun, sana walang nangyari sa inyong masama. So, bago din nating umpisan tong video na to, gusto ko munang mag-shoutout sa mga nagpapa-shoutout muna guys. Kasi 2018 na, kailangan na nating i-shoutout yun. Kasi last year pa sila nagpapa-shoutout guys, diba? So guys, shoutout pala kay Mark Aligem. Tama ba yung pag-pronounce ko ng pangalan mo? Shoutout sa'yo. Salamat sa panonood pre. Salamat din sa pag-comment. Shoutout kay Richelle Adormeo. Adormeo ba? Richelle Adormeo. Salamat sa'yo. Salamat sa panonood, salamat sa pagko-comment. Kay Richard Cacao, salamat pre, salamat. Kay Alan Delphin, salamat sa'yo, shoutout sa'yo pre. Dom's Twist, si Dom's Twist guys, he's 3 hours away from sa akin. May chance na magkikita kami. Soon, diba? Soon, diba? Dom's Twist, soon yan. Magkikita kami guys. Abangan nyo yung video na gagawin namin once na nagkita kami Dom's Twist. Shoutout sa'yo Dom's Twist. Kay El Baron Uypala, shoutout sa'yo pare. Salamat sa panonood, salamat sa pagko-comment. So guys, pag-usapan na natin yung topic ng video na to. So, ginawa ko tong video na to kasi na-inspire ako kay Pau Sepagan. Shoutout kay Pau Sepagan. Na-triple mo yung motivation ko. Yung in-inspire mo ako, na-motivate mo ako ng triple nung napanood ko yung latest YouTube video mo pare. Salamat. Yun guys, gusto ko lang pag-usapan dito sa video na to is anong mangyayari sa channel ko this 2018. Ginawa ko tong video na to para once na nakamit ko yung goal ko as a YouTuber, pwede ko siyang i-replay ulit once na nakamit ko na yung goal ko as a YouTuber. Does it make sense? Pero basta, once na, kaya ko ginawa tong video na to is para yung goal ko as a YouTuber. Once na na-achieve ko yung goal ko as a YouTuber, pwede kong i-replay ulit tong video na to. At para ma-inspire kayo sa video na to. Basta guys, you get it guys. So, ang goal ko this 2018 is, wait, gumawa nga pala ako ng vision board ko. Guys, ito siya. Ito yung vision board ko this 2018. Ginawa ko tong vision board na to kasi naniniwala ako sa Law of Attraction. And yeah, nakalagay dito is yung mukha kong yan na may abs. Pinatungan ko ng mukha ko. Kasi last year, grabe ako kung lumamon guys. I-compare nyo yung taba ng mukha ko sa first vlog ko guys. Ililink ko yung first vlog ko sa description guys kung gusto nyo i-check. I-compare nyo yung mukha ko sa first vlog ko. So yan, nilagay ko to para ma-inspire pa ako lalo, para ma-attract ko pa lalo yung goal ko na hindi ko naman goal yung magka-abs or something, pero ang goal ko is gusto kong mag-lose ng weight kasi gusto kong maging comfortable sa sarili ko, gusto kong maging mas confident sa sarili ko. So yeah, yun nilagay ko siya. And yun. At isa sa nilagay ko pa sa vision board ko is ito. Logo. Kung hindi nyo alam tong logo na to, search nyo na lang. Basta, ito yung isang goal ko. Hindi this 2018, pero soon. Kasi, hindi ko sinasabing makukuha ko to this 2018, pero isa to sa mga goal ko. And syempre, lastly, yung 50,000 subscribers. Etong goal na to is gusto kong i-achieve this 2018. Alam ko guys, coming from 815 subscribers, paano ko nasabing kaya ko guys? Kasi, na-inspire ako ng mga YouTubers katulad nila Kong, nila Pau Sepagan, Logan Paul, lahat ng mga YouTubers na pinapanood ko. Sila nag-inspire sa akin at magiging proud sila sa akin. Ito na sinasabi ko, magiging proud sila sa akin. Dahil sila yung naging inspiration ko na abutin yung 50,000 subscribers na yan this 2018. Oo, alam ko challenge sa akin yun. Gusto ko ng challenge eh. And
reason kung bakit ko sinasabi kong kaya kong gawin yung 50,000 subscribers. Dahil, kung kinaya nila, bakit hindi ko kakayanin, di ba guys? Alam ko hindi madali yung goal na yon, pero sinasabi nga ni Pao Sipagan, kapag nagsisimula tayo, wala talagang manonood. Pero, once na binigay mo yung effort mo sa gusto mong gawin, yung time mo, is ma-achieve mo talaga yung goal na gusto mo. Yun guys. So yun guys, tandaan nyo tong video na to guys ha. Kasi meron akong 365 days ba? Meron ba akong 365 days? Yeah. This 2018 para gawin posible yung goal ko na yon. So, yun lang guys. Alam ko, pressure sa akin to, pero kaya natin gawin to. Sa mga tunay na suporta dyan, salamat sa inyo guys. Isa din kayo sa mga reason bakit ko sinasabing kaya kong gawin yung 50,000 subscribers this 2018. So yun guys, salamat sa panonood. Yun lang guys, sinabi ko lang anong magiging goal ko this 2018. And alam ko kaya natin tong gawin guys. Salamat sa panonood. Kita-kits sa next video. Bye.